Hi mga katrops, ang gagawin po nating video ngayon is kung paano gumawa ng intro sa YouTube para sa mga baguhan po. Punta lang po tayo ng Play Store, then may search po natin is Intromaker. Yan po sa Intromaker, install po natin, pero kasi ako po meron na, kaya open ko na po. Then ang mga laman po ng Intromaker is mga cyberpunk, fire intro, honest vlog. Yan, iba't ibang design po. May mga game intro din po ito. At meron din po tayong outro. Yung outro po is after nating manood, may makikita po tayong thanks for watching. Doon po siya matatagpuan sa outro. Yan. Iba't ibang design po yan. Depende po sa inyo kung ano po yung content nyo or niche. Yan. May mga cool game intro. Yan, meron po ditong, yan pong mga VIP dyan. Yan VIP po, yan po yung may mga bayad. Yan. Yan madalas VIP po. Yung mga yan kasi syempre maganda talaga. Dito tayo sa sa libre lang. Ayan, dito tayo sa YouTube. Yan, kung nakikita nyo po yung YouTube, yan, ayan po yung madalas kong ginagamit para gumawa ng intro and outro. Yan. Pili lang po tayo ng design. Yan. Yan, meron din po dito mga simple lang, may mga vlog. Yan, iba't iba po. Yan, yung mga design. Kemi-kemerot na simple-simplihan. Yan, dito po tayo sa YouTube. Ayan. Kasi sa YouTube, ayan po yung ginagamit ko. Yan, 480p, 464K. Yan po yung gamit ko. Click lang po natin yan. Then, may makikita naman po kayo dyan na tap to add your logo. Click lang po natin. Itap lang po natin yan. Then, pili po tayo ng picture na ilalagay natin or profile picture sa YouTube. Yan, check lang po natin. Yan. Then, may makikita pa rin naman po tayo. Ito pa po. Tap to add your picture. Ayan, mamimili pa po tayo dyan. Yan, sa photos. Yan. Ayan po kasing madalas kong ginagamit. Yang Facebook. Yan. Yan po. Yung piling maganda. Yan. Edit lang po natin. Crop. Tapos, o nga po pala, rectangle lang po yung gagamitin natin para mag-edit ng intro. Kasi po, rectangle lang po. Wag po mga square. Rectangle lang po siya talaga. Yan. Kasi po rectangle lang po yung gagamitin natin dito para sa intro. Yan, pili lang po kayo ng iba't ibang kulay na gusto nyo po. Pero ako red po kasi yung ginamit ko. Ayan. Yan po mga red-redan. Yan. Yan. Then, ayan po, may add your picture again po. Tap to add your photo. Isa pa siya ulit. Punta lang ulit tayo ng photos. Yan, pili po ulit tayo. Yan. Ayan po yung napili ko. Ayan, gandang-ganda sa sarili. Yan. Check lang po natin. Rectangle po ulit. Yan. Yan. Pili po tayo ng kulay. Yellow po naman yung gagamitin ko dito sa isa para maiba naman po. Yan. Tapos check na po ulit. O nga po pala, ito meron din dito mga fade, shrink, enlarge, slide down, slide, ganon, left, right, keme root, alam nyo na yun. Yan, saka i-check na, after po nyo, check natin. Yan, mga ganon. Yan, tapos your title po. Ano po bang pangalan ng YouTube channel nyo? Yan, kasi ako po, Traps TV channel po yung nakalagay sa akin. Yan po yung name ng YouTube channel ko, kaya yan po yung ilalagay ko. Yan. Tapos, pili lang po tayo ng font natin, yung design. Yan, ganun. Yan. Yan. Yan, ayan na lang po. Mas maganda, mas simple po. Stay free po natin. Kasi wala naman po tayong pambayad. Yan. Okay na po siya. Ngayon, lagyan po natin siya ng music. Yan po, may free music po akong nakalagay. Extract. Choose from library. Ayan po, meron po akong yan. Yan po yung favorite kong kanta.
Pero ayan pong nilagay ko, no CPR po yan or no copyright. Ayan. Ngayon, after po nyan, yan. Yan. Niloloading na po yung mga kanta nyan. Mga picture, mga camera root. Ayan. Tapos na po nating i-edit. So, gagawin na po natin, i-check na natin, exporting video. Yung exporting video po, may sisave na po yan agad-agad sa gallery natin. Hindi na natin kailangang i-save to gallery. Ayan. Diyan na po siya agad. Yan, 100%. Yan, automatic na po siya, nasa gallery na po. Yan lang po guys, ipapakita ko na po sa inyo yung kabuuan ng aking ginawang intro. Yan, pero guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like, share, and subscribe po. And please hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga incoming videos. Thank you. Panoorin nyo na po yung aking summarize tutorial videos.